Mayong gabi, brother. Maayong gabi. Makasabot ra kag Bisaya. Dili jud, Tagalog. Tagalog ka. Anong tribo mo? Tagalog or ano? Tagalog. So, ano ka ba? Ilonggo ka? Waray. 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 Minsan kadalasan yung mga waray hindi nakakaintindi ng Bisaya, ano? Oh. Pero bakit ano? Bakit nagbibisaya ka sa comment section? Kabalo man ko magbisaya, gamay ra. Gamay lang. Pero makamao ka magbisaya, konti lang, pero hindi ka nakakaintindi. Yung iba. Pero yung nalalaman ko lang, yun lang yung naintindihan ko. Sige. Anong atin? Ito lang meron na akong itatanong ba? Ano? Tungkol sa sinabi mo kanina na tungkol sa sa baboy at sa Sabado, no? Wala naman akong sinabing baboy Sabado. Ang issue ko rito, true church. Tingnan nga naman, oh. Sige. Tanong lang ko doon, no? Ano? Tanong lang ko doon, bro. Sige. Sige. Di ba nakasulat naman sa banal na kasulatan ang tungkol sa sa pinagbabawal ng Diyos, no? Oo. Ang tanong ko dito, may sinabi ba sa bagong kautusan na pwede na ulit, no? Ipakain ang baboy kasi sabi nyo pa na lininis na ng Diyos. Alam nyo, topic natin, true church. Tingnan mo nga naman, hindi nagkakamali itong mga viewers natin na baboy at Sabado lang, yung alam. Hindi kasi... Pero pagbibigyan ka rin kita, in New Testament, inabulis na yan, yung mga dietary law. Kasi si Kristo, di ba sabi niya, St. Luke chapter 10 verse 8, alam mo ba yan na kainin nyo kung ano yung inihanda, pwede na kainin. Si San Pablo nga, nagsabi, pwede nyo kainin lahat ng mga karning ibininta sa merkado. 1 Corinthians chapter 10 verse 25. Wala tayong problema doon pagkain. Ang sarap nga niyan eh. Ito ang tanong ko. Inaamin mo ba na dininis talaga? Ay, natural kasi ang Diyos ang Diyos nagsabi. Acts chapter 10 verse 15. Sige. Yun. Ating tanggapin na lininis. Ating tanggapin na lininis. Talagang tatanggapin talaga mo. Sa banal na kasulatan. Sige. Yan sa na. banal na kasulatan, sa Leviticus 11, versikulo 7 hanggang 8. Ano ang sinabi diyan? Narumihan o marumi? Marumi talaga yung baboy, sabi ng Diyos. Pero ang pinagbabawalan dyan, hindi taman tayo mga Kristiyano, mga Israel. Basahin natin to Biblia, ha? Kung sino ang pinagbabawalan dyan. Ayan, basahin natin tong Tagalog translation na lang, ha? Sa Magandang Balita, Biblia, Tagalog. Sa atin pa ang bro, sandali lang, bro. marumi, malinisan. Bro, sandali lang, bro. Babasahin ko muna yung sitas na binigay mo kung sino yung pinag-utusan. Ito. Nahihirapan siyang magbisaya, edi nagtagalog tayo. Levitico 11 hanggang 2. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron. Sino sinabihan? Si Moises at si Aaron. Hindi naman to mga Kristiyano, di ba? 2. Ganito ang sasabihin ninyo sa bayang Israel, sa mga hayop na lumalakad sa lupa. Sino sinabihan? Ang bayang Israel, hindi ang mga bayan ng Pilipinas at Amerika. Lalong hindi Kristiyano ang inutusan. So kapag sinabi na wag mong kainin kasi marumi, ibig sabihin, marumi talaga yan. Pero ang sino ba yung inutusan? Si Moises at si Aaron. Saan inutos? Doon sa bayan ng Israel. Tayo, mga Kristiyano naman tayo, kain na tayo kasi nilinis na yung mga marurumi. Sabi pa nga sa Acts chapter 10 verse 15, di ba? Babasahin natin to Biblia. Sa chapter, Gawa chapter, pasensya na kasi Tagalog kasi.
Op, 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 op. Sige, sige, okay lang, okay lang. Oh. Naintindihan ko. Oh, para naman magkaintindihan tayo rito. 10:15 basahin tama. natin. Okay. Muli siyang naririnig ang tinig. Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Nilinis na. Paano ba kasi linisin pag linis na? Yung mga marurumi, hindi linisin. Sige, go ahead. Next question. Okay. Ito ang tanong ko. Mm. Yung sinasabi ba dyan sa binasa mo, yan ba ay baboy o tao ang sinasabihan dyan? Dalawa po ang ang mismong pwede nating gawing kahulugan, pwedeng tao, pwede rin sa mga hayop kasi kapag sinasabi natin bro na tao lang ang nilinisan diyan, paano yung sinasabing tinig? Basahin natin tinig ang Diyos mismo. Dapat kumplituhin natin, wag tayong magbasa hanggang 15 lamang. Jess. Sige, sige. Jess, basahin natin to. So, pagtiyagaan na muna natin tong kuwan. Jess, ito basahin natin na 13. Ano sabi? Narinig niya ang isang tinig. Pedro, tumindig ka, magkatay ka at kumain. Na? Katay at kumain. Ihaw. Ano bang ihawin ni Pedro at ano bang kainin ni Pedro ipakain sa Diyos? Alangan naman kasi tao. Kasi nakakita kasi siya ng vision. Pangitain, di ba? Doon sa pangitain nga, doon sa The Boys Bible, salit talaga yung baboy. Talaga, nakasulat talaga yung baboy doon, pig. Sa Living Translation naman, all food forbidden by Diyos. Lahat ng mga pagkain na hindi kinakain ng mga Hudyo. Nandun. At sinabi na tinig, na tumindig ka, ihaw, kain, di ba? Kumatay ka, kain. Ano bang katayin at kainin? Tao? Okay, sige. Ano ka ba naman? Ito. Sa binasa mo ba, kumain ba si Pedro? Ay, hindi pa siya kumain kasi may rason pa siya. Sabi, kasi si Pedro, oo naman. Akala ni Pedro, kasi bawal Sandali bro. Akala Pedro bawal. Akala ni Pedro bawal kasi... Diba bro, sinabi mo No. Akala kasi ni Pedro... Sinabi mo. Nagrason siya, may rason siya. Sinabi mo nga, galing sa bibig mo. Wala, kaya nga, may rason siya. Makinig ka sa sagot ko. May rason. May rason si Pedro. Anong rason niya? Kasi hindi pa daw siya nakakain ng anumang bagay na hindi nalinisan. Ito, basahin natin to Nang magkalaman tayo. Good question ito. Napuntang baboy. Trochard sana. Bakit ito baboy ang paborito mo? Kakain ka ng baboy ngayon, Jess. Saan ba yung Biblia ko? Wala namang kwanto. Jess. Ito 13. Magbasa tayo sa 13. Narinig niya ang isang tinig, Pedro, tumindig ka, magkatay ka at kumain. 14. Ngunit sumagot si Pedro, ito yung rason ni Pedro, hindi ko po magagawa iyan, Panginoon. Ang ginamit kong translation, magandang balita. Hindi ko po magagawa yan, Panginoon. Kailan may hindi ako kumain ng anumang marumi o di karapat-dapat kainin. So alam ni Pedro na, kasi nakakita kasi siya ng mga baboy. May baboy dun. Kaya sinabi ni Pedro na hindi man ito karapat-dapat kainin. Nakita niya, sabi ni Pedro, hindi ko pwedeng kumain dyan kasi di pa ako nakakain ng anumang mga bagay na hindi karapat-dapat kainin. Pero, ang boses na ang nagsabi, wag mong ituring na marumi ang mga bagay nilinisan na ng Diyos. Klarong-klaro. Kung ikaw si Pedro, sandali lang bro, kung ikaw ba naman si San Pedro, kung ikaw ba naman si Apostol San Pedro, sinabihan ng Panginoon, alam nga naman kasi hindi ka kumain, kain ka na. Panginoon na nga nagsabi. Sabi ng Panginoon, ikaw, brother, magwir ka ng mas. Magwir ka ng mas. Sabi mo, hindi ako Panginoon magwir ng mas kasi wala namang COVID. Sabi niya, ito ha. Ibahin natin senaryo. Sabi ng Panginoon, sabihin ka ng Panginoon, brother, tanggalin mo na yung mas mo. Tanggalin mo yung mas. Sabi mo, ayaw ko pa Panginoon kasi may COVID pa naman. Sabi ng Panginoon, wag mo nang ituring na may COVID, na wala ng COVID, nalinis na lahat. Inalis ko na lahat ng COVID.
So, ibig bang sabihin, hindi ka makikinig sa Panginoon? Makinig ka na. Panginoon na nga may sabi. Okay, go. Itatanong ko, Oh. di ba, lininis ng Diyos? Mm. Okay. Yung lininis niya, baboy o tao? Kaya nga, sinabi ko sa iyo kanina, both, baboy at tao, lahat ng mga hayop. Kasi, ang yung pag sinasabi natin na wag mong ituring na madumi ang nilinisan na, ayan, pwede natin sa tao, pwede na i-apply sa pagkain. Pero yung nakikita ni San Pedro na pagkain, pagkain talaga yun. Ayun nga yun, baboy, meron doon, nasali, lahat, yeah, sa The Voice Bible, mabasa. Sige. Ito, tanong ko, Mm. sa atin pa, ang marumi ay malinisan Mm. Natural. o ang narumihan? Ang linisan po ng Diyos yung pong mga marumi. 'Di ba kasi kung ikaw halimbawa ikaw ang Diyos, paano mo linisan yung malinis na? So ang linisan mo yung marumi, ang hugaw, sa Bisaya pa. 'Di ba? O sa atin pa bro, na ang marumi ay malinisan. Kasi ang marumi, Oo, kaya nga narumihan. kaya nga siya marumi dahil narumihan siya. Kasi kapag hindi ka marumihan, hindi talaga ka marumi. Bro. Ano bro, Bisaya sa Bisaya ba bro? Ani bro? Kung dili ka hugaw, kung mahugawan ka, nahugaw ka. Paunsa man ka nahugaw, ka nahugawan. O di ba? Ganyan yun. Oh, ay pala eh. Nakakaintindi bro, wait lang. Iba ang narumihan at sa marumi. Oh. Iba yung Ang narumihan, ang pwede malinisan. Ang narumihan. Abe bro, Ang marumi, ang tanong ko bro, bakit siya marumi bro? Narumihan o hindi narumihan? ang baboy, Hindi ito tumutukoy sa baboy ha. Ito lang, bakit ito marumi? Ang isang bagay lang, hindi lang tayo hindi natin tukoyin yung baboy. Bakit marumi ang isang bagay? Dahil ba siya narumihan o dahil hindi narumihan? ito ang narumihan bro, pwede siya linisin. Kasi narumihan bro, ito lang bro. Pero ang marumi bro, hindi na talaga malilinis yan. Bro. Bakit narumihan ang isang bagay? Bakit marumi ang isang bagay? Dahil ba'y narumihan siya o dahil hindi siya narumihan? Iba bro ang sinasabing na marumi at sa narumihan. Bro, hindi ko naman sinasabing iba. Bakit narumihan? Bakit marumi ang isang bagay? Dahil ba siya'y narumihan o hindi narumihan? Na marumi? Oh. Marumi talaga siya kung marumi. Oh, bakit? Posible naman marumi walang dahilan. 'Di ba? Halimbawa ikaw. Pero dahilan bro. Oh, may dahilan bakit narumihan? Halimbawa, inaniya bro, sa Bisaya ba bro? Example bro, bigyan kita ng example. Bro, ako muna bro. Sa example ba, nganong hugaw ka? Why you are dirty? Because nadirtihan ka, nahugawan ka. Amo nang hugaw ka. Ano ragod? Narumihan. Oo, kaya nga. Iba ang marumi. Oh. Iba ang narumi, tapos na sa narumihan. Kasi ang narumihan bro, kung nakapatos pa, pwede palaban. Oh. Example tayo pasintabis tayo na, yung tae. Example yung tae Di ba yung tae, marumi. Ang tae ba, linisan mo ba? Kasi marumi nga eh. Iba ang narumihan sa marumi. Gets bro? Bro, iba yung example mo bro. Hindi naman ito tumutukoy sa tae bro. Kasi yung tae bro, hindi yan pagkain. Hindi, bro. Bro. Hindi yan pagkain. Ito ang tinutukoy natin ito yung pagkain. Bro, paliwanag ko lang sa'yo. Inano ko lang sa'yo yung punto bro, yung pagkakaiba yung narumihan at sa marumi. Inano ko lang sa'yo yung punto bro. Hindi ibig sabihin na pumupunta ko sa tae kasi wala tayo dun sa topic. Inano ko lang sa'yo. Kapag ang tae bro, kung ano ang narumihan at sa marumi. Bro, kapag ang tae bro, sabi mo, tae pasintabi sa mga kumakain na. Kapag yung tae, sabi mo, hindi na marumihan o hindi na malinisan, pwede yan bro. Kapag may machine na pwedeng i-recycle ang tae bro, pwede yan. Kayang-kaya yan.
Di ba? Walang imposible pag may machine. Halimbawa, ito, change oil. Marumi yung oil na yan. Kahit tao, hindi yan pwede kainin, inumin. Liban na lang siguro kay Boy Tapang na umiinom ng gas. Pero kapag ginusto mo na yung oil na yan, ay babalik talaga sa tawag natin na kuhan, na malinis, pwede yan. Gawing proseso yan. May mga machine na pwede makapagpalinis sa isang bagay. Kaya huwag mo sabihin na hindi na pwede yan, wala na yung pag-asa. May pag-asa pa yan kung gustuhin ng isang tao. Pero we're talking here about pagkain. Nga na. Sige. Oh. Ito ha. Sa atin pa, ang sinabi ni Hope sa Hope 14:4, mali 'yon. Bakit? Anong sabi? Kasi sinabi naman doon ni Hope na walang manggagaling na magiging malinis na galing sa marumi. Oh, walang? Oh, Hob 14:4. 14:4. Basahin natin to. Hob 14:4. Lisuda po na bit-bit ang cellphone mo. Dahiwiran. 14:4. Kasi ayon pa kay Hope, wala manggagaling. Oh, Na maging mayroon malinis bang galing sa malinis na nagmula sa taong marumi at masama? Ay, di naman to ibig sabihin na hindi pwedeng malinis. Sa Bisaya pa ni bro, naabay limpyo nga nagikan sa usa ka taong hugaw ug dautan. Oh, so wala talagang malinis bro. Galing sa isang taong masama. Galing sa isang taong marumi. Pero kapag siya po ay lilinisin ng Diyos, aba, pwede. Kasi hindi natin malimitahan ang power of God. Ang pwedeng gawin ng Diyos. Kasi kapag sabi mo, ayaw, wala na, hindi na malilinis yan. Ano yung Diyos mo? Walang kapangyarihan. Hindi niya kayang gawin lahat. So, ibig sabihin, pinatunayan mo ngayon na yung Diyos ng Seventh Adventist hindi kayang gawin lahat. Yung Diyos niyo, limited pala yung kapangyarihan. Oh, Sa atin pa, kung ano ang binitawan na kautusan ng Diyos, ay babaguhin sa atin pa. pag bagong tipan bro, kasi sa Old Testament bro, sabi pa ng bagong tipan, yung mga Old Testament walang kwenta bro. Ito, tingnan ko, babasahin natin tong Revelation sa Hebrew chapter 7 verse 14 man yata yun. Basahin ko ha. Pasensya na bro ha. 7:8. Okay lang bro, okay lang. 7:8. 7:8 ba to? Ito sa Magandang Balita Biblia. Kasi may mga marker kasi itong Biblia kung Magandang Balita Biblia ang Bisaya. Ito. Okay. Hebrew. Pasensyahay na muna tayo. Medyo mahirap maghawak ng cellphone ano. Walang tripod. Okay lang bro, okay lang. At least nakakapag-ano tayo, dalawa. Sige. 18 pala. Hebrew 7:18. Sabi dito, kaya nga inalis ang naunang alituntunin. Ito pa, ibig sabihin, Old Covenant. Oh. Ang old, karaang tulumanon sa kuan pa sa Bisaya. Oh. Basahin natin na, kaya nga inalis ang anumang alituntunin dahil sa ito'y mahina at walang bisa. Wala nang bisa yan bro. Yung bawal kainin, ito yung kainin, wala na yung bisa bro. Sa Bisaya pa na bro, ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang wa gyoy hinungdan. Sige. Next. Okay, sige. Tanong ko, sa binasa mo bro, tumutukoy ba yan sa 10 utos o sa kautusan na binigay ng Diyos? Tumutukoy po ito sa kautusan ng sabatikal, ng ceremonial law, at saka ito mga dietary law. Kaya nga, pag sinasabing moral, faith and moral, hindi yan tinatanggal. Si Kristo pa nga nagsabi, huwag kang magpatay, galang mo yung mga magulang mo, ibigin mo yung Diyos, moral.
Pero kapag sabi natin na sabbatical, ceremonialo, wala na yan, inabulis na nga yan. Kasi nga sabi sa Hebrew 11, basahin natin to Hebrew 11, ang kautosan ay anino lamang at hindi lubos na naglalarawan ng mabubuting bagay na darating. Hindi ito magpapabanal ng mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na inaalay taon-taon. At sa Bisaya pa ito, bro, ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa mga dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Wala na yan, bro. Inabulis na yan. Sige, next question, bro. Pero moral, wala tayong problema moral moral. Meron tayo, Katoliko, may moral tayo. Si Kristo nagturo ng moral. Sige, go. Sige, ito. Ang winala sa kautusan, Tinanggal. ang kautusan ba yun sa Diyos o kautusan yun sa mga Hudyo? Kautusan sa mga Hudyo galing sa Diyos. Yun nga, yung mga hindi kumakain, bawal kainin, ito yung pwede, yung mga sabat. Mismo nga ang Diyos, ay yung sabat, nag-abulis nga, Diyos inabulis yung sabat. O sa Oseas 2:11, yan inabulis na nga yung sabat ng Diyos. At si Kristo mismo, nag-abulis na yan. Nag-abulis ng sabat sa St. John chapter 5 verse 18. So, pag regards about sa mga pagkain, wala na tayong problema dyan, bro, pagdating sa New Testament, kasi si Kristo naman ang sinusunod natin, di ba? Sabi ni Kristo sa St. Luke chapter 10 verse 8, basahin natin to. Chapter 10 verse 8. Dugaya mapakli ni Biblia, Chapter 10 verse 8. Sabi ni Kristo dito sa Biblia, pagpasok niyo sa isang bayan at tinanggap kayo, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Kain na tayo, bro. Kahit hainan pa tayo ng humba, okay lang yan. Lechon baboy, okay lang yan. Sarap yan, bro. Sige, bro. Yeah. Oh. Ito, tanong ko. Sige. Yung sinabi mo na 1:58 ba yun? Tama ba ako? Tungkol sa sabat naman tayo. Tungkol sa sabat naman tayo kasi tapos natin sa pagkain. Sige. Hindi sa sinabi mo. Sa sinabi mo lang. Diyan Ayan ako nga. nagtatanong. Sige. Yung nagsabi ba yun, si Kristo ba o kaaway ni Kristo? Hindi kaaway ni Kristo. Ang nagsabi si San Juan. Remember that John, Book of John is, ang eyewitness niyan is si San Juan. Sinulat ni San Juan kung ano nakita niya. Huwag mong sabihin sinungaling si San Juan. Batay sa nakita ni San Juan, bro, sandali lang. Batay sa nakita ni si San Juan mismo ang may sabi niyan. Kung sa Facebook pa yan, si San Juan mismo nag-post. Sinulat nga lang. Di ba? Eyewitness niyan si San Juan. Sandali lang, pasagutin mo muna ako, bro. Bro, sa atin pa, kung saan nakasulat, yun talaga yung witness. Sa atin pa. Natural, ang eyewitness diyan si San Juan. Siya yung nakakita, sinulat niya. Anong sinulat niya? Saan may sabi niyan? Ito Nagparatang. Sa atin pa siya nagparatang. Hindi paratang ni San Juan yan. Nakikita talaga ni San Juan yan. Na ginagawa sa mga Hudyo yan. Laban kay Jesus. Ito, basahin ko yung Biblia ang may logong 7. Natanong kita kung sino nagsabi. Sandali Si lang, Jesus bro. ba o yung mga tao ni Kristo? Ang nagsabi dyan, bro, si San Juan. Batay sa kanya nakita sa mga kaaway ni Kristo. Sinulat niya. Ito, basahin natin sa New King James Version na may logong Seventh-day Adventist. Wala na siya napuko sa baboy. Sabat na naman. Sige, ito. Pagbigyan natin. Kasi sabat at baboy lang sigurong alam nito. 18. Therefore, the Jews sought all the more to kill him because. Sinong nagsabi? Si San Juan. Because he not only broke the Sabbath. Di ba? Klarong-klaro. Sinira niya ang araw ng Sabat. Sinong may sabi? Si San Juan. Sinong sumulat ito? Si San Juan.
Kumbaga sa Facebook, pinost mismo ni San Juan. Pero wala pa namang Facebook at the time, sinulat na lang niya. At binasa natin, batay po ito sa nakita ni San Juan. Remember, kaya nga sinasabi ko, John is the eyewitness of this. O, sige. Sige, tatanong ko. O, tanong. Para maliwanagan ka. Sabi mo na wala na ang kautosan, wala na ang sabat. Pop. Di ba? Hindi ako nagsabing walang kautosan. Meron. Moral. Pero pag sinasabi natin sabat, sinira ni Kristo. Anong sabat pa ang sinira ni Kristo dyan? Ang sabat ng mga Hudyo, which is yung Saturday. Kasi ang para kay Kristo, we're not Jewish. We're not Judaism. And besides, we're not Jewish. We are Christian. So anong sabat natin? Sunday. 'Di ba? Pag Hudyo, Saturday. Sabihin natin, Si Kristo, di ba, sabi mo? sandali lang bro. Si Kristo, tutol talaga sa pagsabado. Kaya nga, sinira niya, 'di ba? Sinira talaga ni Kristo. Mababasa talaga 'yan. Ang sinira ni Kristo ng sabat. Oh. Yun. Bakit nakasulat, bro, sa Mateo 5 versikulo 17 Oh. hanggang 18? Oh. Naparito siya. Nakikita niya dito, hindi naman niya sinira. Naparito siya para hindi sirain yung mga kautusan, kundi bigyan ng kahulugan. 'Di ba? Hindi naman sinira ni Kristo ang kautusan. Anong kautusan hindi sinira? Moral. May makikita ba tayo sa Biblia na mga moral? Sandali lang, bro. Ang hindi niya... Bro, sandali lang. Makinig ka muna, bro. Makinig ka muna, bro. Sa atin pa, hindi utos ang ang sabat. Utos ang Hindi sabat, utos. pero hindi yan moral. Sabatikal nga. Kaya nga sabatikal sa mga Hudyo. Kaya nga sinali sa kanilang batas na kapag hindi ka Hudyo, pag ikaw po'y pumunta sa kanilang bayan, magsabat ka doon. Kasi that is the law of the Diyos. Sibilo, ginawang sibilo. Pero pagka sinabi nating moral, you know what is moral means? Alam mo na siguro kung ano yung moral. Kaya nga si Kristo, walang mababasa in the New Testament hanggang Revelation. Mateo hanggang Revelation, na mismo ang mga apostol at si Kristo nagturo, mangilin kayo ng sabat. Wala. Kahit nga, yung pagkatapos namatay si Kristo, nakit siya ng langit, wala namang hagubili ng ating Panginoong Kristo na mangilin kayo ng sabat sa araw ng Sabado. Ang sabi lang ni San Pablo, malinaw sa Biblia. Acts chapter 20 verse 7, daw sa The Message Bible, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Pag doon naman sa Living Translation mo basahin, on Sunday we gathered for a communion service. Wala naman kayong communion, bro. Sige. Pero sabi mo, diba, wala binilin. Nautos. Pero ang mga apostolis, bro, nangilin sila ng araw ng Sabat. Wala, bro. Yung sabihin mo si San Pablo, pumasok ka sa araw ng Sabado doon sa sinagog. Kasi nag-preach sa mga Hudyo na ang religion doon is Judaism. Kaya nga sa sinagog sila nagtitipon-tipon. Ang nangyari doon, galit yung mga Hudyo kay San Pablo. Kasi hindi nila matanggap si San Pablo. Dahil ang paniniwala ni San Pablo ay Kristiyano, hindi Judaism. Kasi San Pablo nga, initsapwirt, binasura niya lahat. Dahil lang kay Kristo, di ba? So pag binasura na lahat, wag na naman tayong mamasura pa. Asan ba yan mababasa, bro, na binasura ni Kristo o ni San Pablo? Ito, basahin natin to Biblia. Mababasa natin yan sa sa ito, para magkaalaman tayo rito. Saan ba mababasa? Pilipos chapter 3 verse 5 to 6. Kung babasahin natin yan, bro, ating basahin, bro. Pilipos 3, 5 to 6. Hindi lang pagtistisan muna natin itong Pilipos 3 verse 5 to 6. Basahin natin to. Binasura ni San Pablo. Ayan 5 to 6. Asa na ba to? Verse 3, chapter 3 verse 5 to 6. Ito'y hindi ipinaalam ng mga tao noong ang mga nakarang panahon. Ay, sandali lang Episo.
Pilipos pala itong Episo pala itong binasa ko. Pilipos. Basahin natin tong Pilipos chapter 3 verse 5. Ito, basahin natin to. Verse 5. Ako'y tinuli sa ikawalong araw mula nang ako'y isilang. Ako'y isang tunay na Israelita buhat sa angkan ni Benjamin at totoong Hebro. Kung pagsunod naman sa kautosan, ang pag-uusapan, ako'y isang Pariseo. Kita nyo? Yung Pariseo, istrikto yan sa araw ng Sabado. Kung sa pagiging masugid ko sa kautosan, inosig ko nga ang iglesia. Kung sa pagiging tuwid naman, ayon sa kautosan, walang maisusumbat sa akin. Talagang hindi pasaway si San Pablo kung kautosan yung kuan. Ito, 7. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagahan ko noon, wag mo sabihin si San Pablo hindi nagpapahalaga sa Sabat. Nagpapahalaga yan. Ay itinuturing kong walang kabuluhan. Itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang makakilala kay Kristo Jesus sa aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay ipinalagay kong walang kabuluhan at itinuturing kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo. Binasura ni San Pablo. So bro, binasura na bro. Wala na bro. Sige. Sa atin pa, di na mahalaga ang Sabat. Ay, para ni San Pablo, yung Sabat para sa mga Hudyo, di niya mahalaga yun. Pero pag Sabat ng Kristiyano ay mahalaga. Kaya nga sinasabi ni San Pablo, kung hindi pa naman si Kristo ay nabuhay maguli sa araw ng linggo, walang kabuluhan yung mga sinasabi ko at walang kwentang yung pananampalataya. Diba? So, linggo, bakit linggo? Kaya nga, tanong, bakit sa dinami-daming araw? Pwede namang Martes, pwede namang Huwebes, pwedeng Biyernes, pwedeng Lunes. Bakit linggo pa na buhay maguli ang ating Panginoong Hesukristo, di ba? Dapat sana matanong mo sa sarili yan. Ay, nagkakataon lang yan, bro. Kasi sinadya. Hindi yan nagkakataon. At hindi yan sinadya. Kasi yan po yung makikita natin sa Salmo 118:24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Sa anong araw tayo mag-rejoice at mag-glad? Doon bang si Kristo ay nakahimlay sa libingan araw ng Sabado? Sunday, kasi nabuhay siyang maguli. Di ba? Next question. Sabi mo pa na Sunday, nabuhay si Jesus, no? Hindi ko sabi yan. Biblia talaga may sabi na. Kayo nga alam nyo na, alam nyo yan, di ba? Aminado kayo. May sinabi ba siya dyan sa talata na binasa mo na ito na ang ipangilin nyo? Sa Salmo 118:24? Di, yung sinabi mo na pagkabuhay ni Jesus. Wala naman siyang sinabi na ito yung araw ng Sabat natin ngayon magkuha na kayo, wala. Pero alam na ng mga tagasunod niya. Kaya nga sinamba siya, di ba? St. Matthew chapter 28 verse 9. Kahit nga may nagdadalawang isip sa kanilang kasamahan. Sinamba talaga si Kristo. Hindi naman sinabi ni Kristo, tumayo kayo dyan. Sunday ngayon, Saturday yung pagsamba. Mayo kayo, mali kayo. Wala naman. Sinabi pa nga ni Kristo, huwag kayong matakot. Instead, tawagin yung mga kasamahan nyo. Ako, nabubuhay talaga ako. Sinamba siya araw ng Sunday. Hindi masama ang pagsamba kay Kristo sa araw ng Sunday. Kasi mismo ginawa na yan na tagasunod ni Kristo. Nagtitipon-tipon sila araw ng Sunday. Nagpakita si Kristo. Sumasa inyo ang kapayapaan. Si Tomas, absent nga lang noon. Ang pangalawang beses, nagpakita naman si Kristo. Present na si Tomas. Sabi ni Tomas, di ko maniniwala sa'yo. Pinahawak siya ni Kristo sa kanyang mga sugat. Ako ito, Tomas. Hawakan mo yung mga sugat ko. Ako talaga ito. Naniwala na si Tomas. Araw na Sunday yun. Bakit sila nagtitipon-tipon? Ginagawa lang doon? Nagmi-meeting.
Walang meeting nangyari roon. Sige. Sa atin ba hindi tinawag na banal o upang ipangilin? Banal. Bakit ba kasi magsamba ka sa araw-linggo pag hindi banal? Talagang banal yan. Dahil unang-una, nabuhay maguli ang ating Panginoong Hesukristo. Oh, banal. Oh. Di ba banal? Kaya nga mayroon kaming Easter Sunday. Kabuhay nga. Pero Oh. hindi siya bagong kautusan na ilin. Oh, yan na yan, bro. Ang kapalit sa Sabado, bro. Hebrehanon chapter 4 verse 9. Basahin natin to, bro. Hebrehanon chapter 4 verse 9 ba yun? Oh, yung pinalit sa bro. Ibang araw. Di ba? Ano bang ibang araw? Kailangan mo kasi magmartis ka. Hindi naman nabuhay ang ating Panginoong Hesukristo sa Martis ni Miyerkules at saka Huwebes. Basahin natin to, ha? Hebrew 4:9, bro. Sandali lang, bro. Basahin mo na ako to, bro. Hebrew 4:9. Unsa man akong kamot nga. 4:9, basahin natin to. Ito yung sabi. Ito ha, 8:8, hindi 9, 8 nga pala. Kung ang mga basahin natin na. Kung ang mga tao noon ay sandali lang, bro, ha. Saan ba ito? Sige. Para malinawan ka, bro. Oh. Kung ang mga tao noon ay nabigyan ni Josue ng lubos na kapahingahan, 8 hindi na sana ipinangako pa ng Diyos ang tungkol sa isa pang araw ng kapahingaan. So may isa pang araw ng kapahingaan. Sabi saya pa, bro, laing adlaw. Another day of rest. Ano ito? Huwag mo sabihin, Saturday pa rin. Ibang araw na nga. O di Sunday. Sige. Kaya nga mayroong bro, may dictionary ako dito. Marami, bro. Meaning ng Sabat, Saturday for Jews, and Sunday for Christian. Sige, bro. Ako mag-aalog. Sige. Ito, bro. No? Wait lang. Hanapin ko lang yung talata dito. Anong talata yan? Ito yung ito yung tanong ko dito sa Santiago 2:10, no? Na, Diba, kuan. sinabi mo, Oh. sinabi mo, bro, na Yo. winala na o nawala na ang araw ng Sabat. Oh. Bakit sinabi pa dito ni Apostol Santiago Na na pag lumabag ka ng isa, labag ka sa lahat. Oh, wala problema yon, mga moral. Kaya pag labagin mo yung isang kautusan ng moral, labag ka lahat. Pero pag sabatikal, ay ba, malinaw na yan. Sinira ni Cristo, binasura ni San Pablo. Pag moral, wala. Moral yan. Kaya nga, simbahang Katolika, nagtuturo kami ng faith and moral. Diyan ang ating Santo Papa, hindi magkakamali in terms of faith and moral. Kaya pag pananampalataya at saka moral, faith. O kaya nga, bro. Sa atin pa, inalis na ang Sabat sa 10 utos. Hindi naman. Meron. Pero Sunday sa amin, inalis. Ang inalis dyan sa mga Hudyo, binasura yung Sabat sa mga, ang binasura ni Apostol San Pablo, yung Sabat sa mga Hudyo, araw, Sabado. Pag Sabat ng Kristiyano, meron. Sunday, hindi inalis yung Sabat, meron. Sino bang nagsabing inalis na yung Sabat? Ang inalis nga sa Sabat, yung Sabat ng mga Hudyo, na yung Saturday. Si Cristo sinira niya. Sabi ni San Juan. Diba? 5:18 ng San Juan. O, sa Oseas 2:11 naman, pinahinto na ng Diyos. Yung araw mismo ng Sabat. O, ano ba yung Sabat na pinahinto ng Diyos? Yung Sabado sa mga Hudyo. Pero bakit may mga bro? May mga Hudyo pa rin nagsasabat dun sa kanilang lugar. Sa Israel, of course, kasi ginawa nila sibilo. Kaya nga, kung ikaw ay dayo or foreigner, pagpunta mo sa kanilang bansa, susunod ka talaga sa kanilang alituntunin. Kaya nga, mayroon kang mababasang librong Katoliko na si Santa Maria, si San Jose, si Cristo faithfully attained the Sabbath. Natural kasi batas yun eh. Langan naman kasi ikaw, naninirahan ka sa Pilipinas, di ka sumusunod sa batas.
ikulong kang bata ka. Pag mapagkamalang ka pang NPA dyan o rebelde, sunod ka talaga, civil law. Sige. Sa atin pa, si Kristo ang nag-abolish o nag-ano sa Sabat. Ay, sinabi mo pa. Sige, tatanungin kita dito, ha? Patutan mo yan, yung sinabi mo. Sige, Oh, sinabi mo pa. huwag ka magpakasaya, bro. Wait lang, hanapin ko dito. Kapitan mo yan, ha? Oh. Sige. Oy, magandang gabi kay Rosel Sinasabi de la nito. Cruz. Oh, Rosel de la Cruz. Si Winston Reyonzal. Bro. Sige. Sinasabi dito sa The Convert Catechism, Peter Jermain, 1927-50. Sabi. Meron tanong dito, bakit natin tinatalima ang linggo sa halip na Sabado? Sagot, dahil inilipat ng Iglesia Katolika ang kabanalan ng Sabado sa linggo. Ang tanong ko dito, bro, sino ulit ang nag-abolish? Si Kristo o ang inyong Iglesia Katolika? Bro, yung Convert Catechism nyo, bro, sinulat yan sa lagda. Lagda ba yan? Meron akong lagda dito. Tignan ko yan, ha. Wala kasi kayong original na kopya ng Convert of Catechism. Nasa lagda nyo yan na libro. Ito, pasahin ko, ha. Kung hindi ako nagkakamali, bro, nasa lagda ninyo yan sinulat. Yung mga pahayag ng Baptist, kung ano yung paglalarawan nila sa Sabat. Ito, Catholic, babasahin natin yan. Convert Catechism. Saan ba ito? Convert Catechism. Convert Catechism of the Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50, di ba? Ito mayroong question. Question, which is the Sabbath day? Binasa ko, ha, yung lagda nila, ha. Which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Bakit? Kasi pag sinasabi natin Saturday is the Sabbath day, repirado po yan sa mga Hudyo. Ito, answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, 336 AD, transferred solemnity from Saturday to Sunday. Pinutol ninyo ang karugtong nito. By the virtue and power of the Catholic Church instituted by Christ. So the more na gagamitin nyo itong catechism, convert catechism, the more ninyong pinatunayan ang simbahang Katolika, tatag talaga ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil makonek yan sa St. Matthew chapter 16 verse 19. Kung ano yung pinagbabawal dito, pinagbabawal sa langit. Kung ano yung pinahintulot dito, pinahintulot sa langit. Pinahintulot ito, kaya nga pinahintulot sa langit. Kung ano yung pinagbabawal din. Pinutol, huwag niyong putulin kasi. Alam ko yan kasi Bro, si panaginip Dan mo lang Maasin. yan, bro. No, bro. Alam ko yan, bro. Sa panaginip mo lang yan. Sandali lang. Alam kong pinutol ninyo ito, bro. Alam kong pinutol ninyo ito dahil nabisto po ito ni Brother Jando Alabado nung debatin nila ni Ralph Loc Chavez, pinutol niya. Kaya nga sinasabi ni Jando, the more na gagamitin ninyo ito, the more na pinatunayan ninyo na simbahang Katolika ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Sige. Panaginip mo lang yan, bro. Ano panaginip? Pinutol nyo, wag nyo kasing putulin to. Kayo, kumukuha kayo ng mga statement ng Convert Catechism, dinugtong yun, sinulat ninyo sa inyong lagda, hindi nyo naman kinumplito, at saka pababasahin nyo, mga Katolikong hilaw, libro ninyo. Anong libro namin? Lagda ninyo yan, libro namin yan. Quotation nyo galing sa aming libro. Kung gusto ninyo, ipapakita ninyo sa mga tao yung mismong kopya ng Convert Catechism. Tignan natin yan kung hindi nyo ba pinutol. At kung halimbawa mayroon talagang nakasulat, titignan pa rin natin yan sa PDF. Kasi po, nangyaring debate doon sa Samal Island, si John Lloyd G.P. Vlog, nakikipagdebate kay Roland Pards ang CFD. Binasa niya, librong Katoliko. At sabi, si John hindi Katoliko. Nung sinuri ni Jarlem sa PDF, kasi si Jarlem, dating Sabadista yan, nagkatoliko CFD na. Aba, sa PDF lumabas, Bob. Pinalitan sa kanila libro, dyan ha. Kaya nga, susuriin natin yan. Sige, next question. Sige.
Yung sinasabi dito bro sa inyong cardinal na ulit dito Cardinal, Sinasabi sino dito, cardinal? Anong libro yan, bro? Cardinal Gibbons. Kuan yan, Faith of Our Father, Faith of Our Father. Oo. Sa lagda pa Sinasabi rin dito, yan, sa lagda pa rin yan. Sinasabi dito, Oh. ng mga kasulatan ang relihiyosong pagtalima ng Sabado. Sa atin pa bro, No, pinutol yan, bro. Pinutol yung content na yan. Meron akong kopya dyan. Nakuha ko dati. Sandali lang, bro. Wag mo putulin yung mga content yan. Meron ako original, Faith of Our Father. Bakit Tagalog na binasa mo? Faith of Our Father, English yan. Di ba? nakasalin bro sa Tagalog bro, nakasalin. Kasi lagda yan. Lagda ninyo yan. Librong lagda sinali nyo sa Tagalog, kaya Tagalog na. Ang original talaga yan ng content, English. Ito yung original, You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. The scripture enforce the religious observance of Saturday, a day which, ito yung ibig mo sabihin? Uy. Ayan, kaya nga. Booking ka na kaagad, ano? Meron akong original kopya yan, bro. Pero, Nakikinig lang ako sa iyo. meron akong original kopya. Ibig sabihin yan, bro. Huwag mo sasabihin na booking bro, nakikinig lang ako bro. Hindi, Nakikinig booking lang. ka, nagkinopya mo sa lagda. Uy. Pero kumakat bro, lumamakat ka. Papakita mo. Libro. Papakita mo libro, open camera. Kung tignan ko kung hawak mo ba yung original Faith of Our Father. Tanong ko dito bro ulit. No. Sandali lang, bro. Para magkalaman tayo, bro. Ito lang tanong ko. Simple lang, hinahanap ko. Ipapakita mo sa camera Faith of Our Father, open cam. Ano lang dito bro? Ano? Parang ano lang ito, parang picture lang bro. Picture, pero galing picture. sa salin sa Tagalog. Papakita mo yung picture. Wait lang. Ipapakita mo, open cam. Ayan lang yung hinahanap ko eh. Hindi nga ako nagtanong sa'yo ng tudong-todo. Ikaw yung tanong na tanong. Kita nyo, 53 minutes na tayo dito sa ating pag-uusap. Yan ang tanong ko sa'yo. Papakita mo lang yung libro para mas klaro. Pinatay